Good morning, guys. Good morning. Morning, Holly. Ayan na siya. Nakaligo na siya. It's October 5. Put your towel here, Papa Kim. Wow. And si Daddy naligo na din. He's in the shower now. Yeah. Brush your hair, Papa. Oh. Oh, I can just use mine. Ah, meron din pala siya. Sorry. I'll forget to do these. Later na lang. So, yung mga nabili niya sa Pinas, ipamimigay niya na. Ito yung pants na regalo ko rin sa kanya, guys. Ang cute. What? Hello, my little pony. Hello, mga people. Mabuha. Sing Day. Sorry, Nakabihis ka na? Ay, happy birthday! Sabi niya na. Sige, say. Ngayon, ang binibigyan na lang sa kanila talaga kasi nana din, cash. Tapos tayo magbihis yung aking mag-ama na sa baba na. Iihi ako. Hello. Hi guys. Mag-shopping muna kami saglit. Mag-shopping muna kayo saglit bago namin kitain si Indi. Ang oras is, anong oras na sis? 9:43. Ang aga niya nagising. Minessage ko, sabi ko, hoy, bukas na yung muna 9 o'clock. Sabi mo? Tulog pa, message kita. Tulog pa. Tulog ka pa. O, diba? Madali ang ligo. Ayan. Dito tayo sa Westfield and pasok tayo dito sa David Jones. Ha? This is seed. Hanapan natin si, si baby girl. Dito naman tayo sa kids, sa Cotton On. Target naman tayo. So, nagpa-browse-browse lang muna kami. Dito tayo sa Target. Ay, ang cute. Cute. Ha? Ha? Isa uli yan sa'yo. So far, ito na kuha natin kay Indi. Tapos na kami mag-shop. Ayan kay Indi. Minake sure namin na hindi kami pareho. Yeah. Parang nakuha namin lahat ng style. Style kasi magkaiba. Kulo na lang pang boys na. Yeah, cool. Lahat na, ayan. Diba? Parang nakuha natin halos ng style, no? For sure, nabili niya yun kasi kakulayan niya Oo. Kaya hindi namin kinamit sa mga pop-up colorful. Tapos na tayo, nag-self-check tayo. Have a good day. Thank you. Ito naman kayo sa Woolworths. Bili kayo ng flour. Ipatong mo na lang. Parang naman ng kulay, sis. Ayun, may pink. Pwede din. White Ayun yung na lang. base. Oo. Yan na lang. $40 sa tig 20 tayo. Oo. Mag-share na lang kami eh. Oh, okay. Oh, gusto mo yung yung push pink. Push. Hot pink. Ayan, maganda rin. Which one? Oo. Cute to. Mas cute to. Mas ganda to. Mas to. Mas ayan. So yan. Mag-share na lang kami ng bulaklak. Tara. Ayaw nila maniwala, mabilis tayo ngayon. Oras kayo mag-shopping. Kaya nga, ginatch kami ni Jan. Sabi ni Jan, 3 oras. away lang, pero 3 oras kayo nandun. Kaya nga, sabi ko hindi, mabilis lang kami kasi si Indi lang naman yung bibila namin. Hindi para sa amin. So we are done. Tingnan mo na si Lulu. Parang hindi nakakita ng tiyan. Si Lulu. Ang ganda, no? Ayan na yung Ernie Afghan. Oh, yung pakilay. Ayan. Thank you. Oh, gusto I yung... actually really like hot chocolate. Yeah. Nagpa-vlog ako, guys. Hindi pala kayo naka-on. Hindi naka-on. Ito na yung napakita ko pero hindi naka-on. So, ito sabi ko, ayan, meron siyang dress na ang size niya is 3 to 6 months. And ito, ang cute-cute din to. 000. And ito, 12 to 18 months. Ang cute. Tapos ito, ang cute to. Leggings. Susot niya na to kasi, siya, 0 to 3 months. Tapos, t-shirt. Kasi si Mars, kinuhaan siya ng sandals. So, hindi na ako kumuha ng sandals. T-shirt na yung kinuha ko. Ha? Ay, nag-bra na siya. Siya na ito nag-bra. And this one is 0 to 3 months. And, ayan. Yeah. So, yan yung kay Indi. Yeah, I'm gonna give it to Indi. Inayusan ko na pala si Oli ng buhok. Ayan na siya. Ito yung mga gamit niya sa buhok niya. Ano na si Ate sa labas? Kaya nga.
Ano lang siya, nakayakap lang siya sa atin. Yes. It's red light. Time check. Guys, nasa na tayo. Time is 12:03. Pick upin daw namin si Dan. Where are we picking that up from? Somewhere. Kasi drop off ni Dan yung kanilang, yung car ni Race, yung una. Drop off somewhere. Tapos pick upin namin. Pick upin namin si Dan. Dan diretso kami sa bahay nila. Tapos, hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo, may dinner kami mamaya. Nung Thursday pa ata na-book yun ni Dan. So, may dinner tayo mamaya. So, sila Mers, doon na lang natin siya makikita sa dinner. O, yan. Inaano niya lang yung map. Medyo malamig. Kanina umulan, tapos kumanda na naman may araw, pero medyo mahangin. Dito na pala kami guys, kung saan namin pipick upin sila. Pero wala pa si Dan. Lumabas na rin si Kuya. Ang cute ng pants ni Holly. Tingnan na sila. Doon na sila lahat sa labas. Ayan si Dan nandyan na. Pumasok na siya dyan. Kanina pa sila dito oh. Lumabas na rin ako. Oh! Ayoko pumunta doon kasi matataman tayo ng bola. Ha? What's that, Baba? It's alright. Dito tayo. Lumulubog yung ating stiletto dito sa grass. Hoy! Dito tayo kila. Look at Arlo! So cute! Hi, Baba! How about me? Boy! Boy! Where's my kiss, dong? Kiss. Ate, where's my kiss? Hi, Kuya! Oh, cute! Cute! Oh my God! Oh my God! Just kakaiyak yun talaga. Hello! Hi, baby! I miss you. Diyos ko, ang liit-liit. Uy! Sa amin to ni Mers. Thank you. Lagay ko na dito. Dito na lang. Thank you, guys. Not much because I know we have that, so we can do that. Alo, boyos da! Have dinner as well. Kaya nga, wag nang masyado. Oh my God! Doon na talaga, si Dong na talagang nagsalubong. Hindi ganyan ang sa kanyang pasalubong sa akin. Ang dumi ni Arlo. Yan mo na. Kain lang ng banana. How much of this you think I ate? I'll put it in the oven. How about it? Are you really hungry? Just do half. Just half. So, I think May sushi akong parating. I'll do pretty much most of it. Is Ben and Merz coming? Do you know? I'm not sure. When? Dinner? Yeah, dinner, yeah, they're coming. I've got one coming here. Ah. I don't know. Uy, tulog na siya. Tulog na? Yeah, busog na siya. Nagising na yung nag-order. Hindi ka kasi dalawa. Away na away. Tulog na siya. Kakagatas mo ito, ang puti-puti. Hindi, maputi naman talaga si ano. Nachuchok na siya. Nachuchok na ikaw sa loob ni Mami. Oh my God. Kasi na yung sushi ko. Ayan na si Indi. Tulog. Tulog. Oo nga, alatang nag-ano yung gatos mo kasi nasa ano niya, oh. Yeah, kaya nga eh. Buyag-buyag. Nag-overflow. May pa-pastry si Inday. Ayan, oh. Si Dan nagluto. In-oven niya. Pero kakain naman nga kaming dinner. Kaya, ano lang yan. Sushi din. Hindi pa na-try. Ito ba? Oo, natikman ko na. Di ba ang sarap? Oh, yeah, masarap yan. Tapos, Crab, di ba? yeah. Carne. Tapos yan. Mini sushi something. Ano, pork? Chicken? Tuna. Tuna. At saka chicken. Chicken. Okay. You want some?
What do you want? You want beef? Fucking draw up there. This is spicy that we have. Indi, where's Indi? Where's the baby? Oh, Lord, I have. There. Sabi niya there. Up to you, what do you want? Where did you put that then? Under the stairs. What's that? Ayan, ang cute. Ang liit. Oh my God. Panels tayo sa ano. Manicurist. Ito bang sideline niya dito sa bahay. Punta po kayo. Ayan. Ang dami niya, oh. Diyos ko. My God. Ay, huwag lang yung mahaba. Ay, kasi baka Hindi. magsisika. Hindi. Huwag yung mahaba. Yung tama lang. Ito, gusto mo to? Yung normal lang. Or ito, gusto mo to? Ito na lang mali. Yung maghanap tayo dito. Before, after. Ayan, before po ha. Tingnan natin tingnan natin yung skills ni sis. Okay lang sa'yo? Wala na bang ibang mas maiksi? Ito po yung sizes ng aking nails. Nasukat niya na, oh. May skill, may talent din talaga po siya. Pinimeasure niya. Yung dalawa pa yung boys nandoon, oh. Tapos silang i-push natin yung cuticle mo. Ay, pupush talaga. Si Arda dyan si Sak doon. Ito po yung masterpiece ni Simple Race. Ayan, nadikit niya na yung, kabilang kamay. Ito yung first. O, diba? And sila, magpapakoat. Iko-coat niya pa daw to. Nag-gym na sila, oh. So, ayan na pala guys, yung ating nails. Diba? Ang ganda. Parang $75 din siya. Parang $75 din siya. O parang nagpagawa ka lang din. Ayan. Madami rin ako doon ng ganitong mga nails. Yung may mga art-art. Yung wala lang ako is yung matibay na pandikit. So, sinend sa akin ni Simple Race yung ating glue na ginamit niya dito. Kasi sabi niya matibay daw yung glue yun. So, para magamit ko rin yung mga press-on nails natin doon sa bahay. Kasi may mga design yung akin. Madami tayo doon nabili. Kung maalala nyo sa Melbourne, nung nag-Melbourne kami nila. Kylie. Oh, ayan. Ang ganda. Bili natin yun sa Amazon. Yung glossy Indi. Tingnan nyo. Nagising na naman siya, oh. Pero hindi siya maiiyak. Ayan. Ay, hindi nyo makita. Ay, ayan. Natulog ulit. Ang cute. Ay, gumising. Fish, yung fish skin. Meron ka nun, James? Pero ang sarap. Yan, binigay niya ni Michelle. Ang tagal ko na hindi nakain to. Kung maalala nyo, di ba, bumili tayo nitong iba-ibang flavor. Yeah. Brand ng ganito. Irving's. Sarap. Sa kami yan. Alis na kami soon. Nagbihis lang si Race. Oh, wow! Is that your clothes? Wow! Is that what you're gonna wear? Oh, girl! Hey, nice dress. Si Sak nag-change na. Boy. Sak, where are you, Sak? Getting dressed. Getting dressed, love. Oh, nagbihis na siya, guys. Oh. Is that what we got from Bali? Look at his socks and shoes, Jack. Binili namin yun sa Bali. Come here, boy. Have a lie down here. You want to have a little sleep? Yeah. He said, come on, sleep. Lie down. Lie down. Lie down with apple joint. Nay! Lie down with apple joint. They want to wear this. Isa. Little boy, we're going to go out for tea. You can't wear it like that. We're going to go out for tea. Nagpapabili siya kay Sak ng mga bubbles. Another one. Another one. This. Is that what you're gonna wear? Minsan close sila, minsan magkaaway sila. Wow, andun na siya. Oh. Look at you! You look so pretty! And ito din pala yung ating sak, ayun na. Ito yung OOTD natin. Yun nga. Naka-stiletto tayo. Wow, I like the bow and then jeans.
And yan. I'm going to wear boots. What are you looking? Oh, you gonna wear that boots? Huh. Sa akin, glittery. Pero mamaya pa. Are we going now? And ayan yung sasakyan ni Indi. Diyan ilalagay si Indi mamaya. Sasapatos na sila. Yeah, you pop it. Why? No. What you gonna wear? Hunter. Yeah, it's a hunter shoes. You're not the Oi, what about the wallet? You gonna bring it? Yeah. Yeah, I'll text Tita Mercy. It's alright. Don't touch it, sir. Renate ko rin siya. Gusto niya na kay Ate Holly na buo. Ano yan? Okay? You like it? You have the same look. More. Go that type of it. Won't go anywhere. Okay? Is it pretty? Let me see. Look in the camera. Look at yourself there. Look. Sit down. That's pretty. You like it? Guys, dito kami sa papunta na tayo sa kung saan tayo magdi-dinner tonight. What do you call that? Feathers. Ano siya, hotel ata yan guys. We'll see. So, ayan yung Feathers Pavilion. So, dito na tayo. Ayan. Hotel nga. Ayan. Ang daming stairs. Dito na pala kami guys. Ayan. At ang table natin. Dito na si Mers. It's Indi. Ang happy niya. She's so happy. Meron pala tayo ditong lemon bitters. Tapos si Mers nag-order ng wine. White wine. Ayan. Eto, isang bote kasi. Si Ray hindi naman iinom. So kaming dalawa lang yan. Tsaka si Ben yata uminom din. Ayan na yung garlic bread. Cheesy garlic bread kay Jan garlic bread lang. Easy. Ang layo nga lang guys doon. Ang ganda ng ano nila, ng cheeseburger. Good patty, good cheese. Yeah, it looks nice, ate. Cheeseburger sa kanya. Like yung fries, ang ganda. Ibang gulo. Chicken nuggets doon sa mga bata, oh. Ito garlic bread siya, oh. Si ate, how is it, Ate Holly? Good? Come on, eat now. Come on. Here. Ito yung pagkain ni Ayla. Come on, Ayla. Here. Ayan na yung ating tiger prawns pasta. Yeah. Ay, that's good. Parang nga. Ay, ano ka? Dan, get the bottle, Dan, please. The tomato bottle, please. Yeah, thank you. Pati yan, hindi na pinatawag. Si Jan, ayan. Beef parm yata kay Jan. Zach, what you having? Chicken parmy? Ang layo guys, andoon. Kayo nang kayo na bahala. Bahala doon. Basta kayo kakain na. Gutom na. Ayun kay Kuya Wagyu yung kanya burger. Hindi siya masyadong gutom. Ano siya? Ayan kay Bauban sa kanya tsaka spring rolls. May ano siya guys, may yung sa salmon, yung egg, ayan. Ang bango. Oil, ano siya, oil based. Ngayon lang natin ito. Mangang ito eh. Ngayon nga, sabi ko, eat your nuggets. Basta pala kayong kumain, hindi namin naubos guys. Wala na. Kinuha na ni ate. Baro lang sila doon, no? Kanina naka-phone silang tatlo eh. Pinahiram ni John yung phone sa kanya. Kay Sak. Tapos si Arlo kay Dan. Ayan na po ang boxing. Yung akala mo
tumutulog na tulog siya sa phone, pero tingnan mo, pagkakuha ng Hello, sa iyo kuya? Ano kaya? Sana maglabas sila ng bagong camera. Uwian na guys. See ya, Ayla. Si Sak, ang forma-forma. The baby, the princess. The princess. Boy, careful lang. Diyos ko, honey ha. Daddy. Ang princess. Oh my God. Come on, come on. Let's go. No? Oy, bro. Saan kayo naka-park, Mers? Where did you park? Diyan din? Ah, dito rin pala. May entrance pala dito. No. We went around, babe. There's an entrance. Oh, we went. Ay, ano pa kayo? Nag-round pa kayo? Ha? White. Bye, bye, bye. Bye, bye, ate. Bye, Ayla. Bye, Eiling. Bye na daw. Bye, ate. Bye-bye. Bye-bye. Say, Ayla. See you tomorrow daw? Hindi ko alam. It's okay, we'll see what happens. Bye, babe. Dito na pala kami kila Mers. Matutulog na yung mga boys. Si Ben tsaka si Harley. Si Harley tulog na. Kunin ko lang yung phone ko. Si Riker. Si Jan. Si Riker, ayan, hindi pa siya antokoy. Oo. Good night, babe. Good night na siya. Riker, drive na rin daw. Oh, ganyan, no? Ay, hindi pa sila natutulog. Nagtitisisis. Magti. Ayan. Oh, you move a little bit though. She can't sit there. Parka. Okay, go sit down. Move forward. You move forward. Okay. Ate is the passenger naman. Alright. See ya.